Yes, hello mga subscribers. Muli, si Modelo Magpipinto. Ngayon po ay August 22. Yan. Interview po natin si Kuya Dong David. Dito po tayo sa San Mateo, Arayat, Pampanga. Yan. So, guys, before po kami magpuproceed for our speed recovery program therapy ni Modelo Magpipinto, magpipray muna kami ni Kuya Dong. Pwede tayo ba? Mateo 6:33, pag sumagitan mo na pagkanayan ka ng Diyos at lahat ng bagay ay pagkakalob sa iyo. O dakiling Diyos Ama, salamat po. Muli Panginoon, ako'y dinako mo rito with your great purpose, Lord God, Almighty Father. Muli, as you bless my program, my therapy, activities to be avail, to be done, ang gagawin ko Panginoon, kay Kuya Adong Panginoon. Isamahan niyo po at masmasan niyo po ang programang ito. At talangin ko Lord God, ang kanyang agarang pagaling. Bless mo ang kanyang pamilya, yung mga taong nagiging dahilan ng kanyang source of income for therapy and love and care sa kanyang pamilya. Kaya Panginoon, samahan niyo po kami sa aming therapy nito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Yun o. So, check natin yung BP mo ha. Check the BP. Okay? Yun ba? Ang BP mo yung Brad. Relax yan. Relax na Brad, no? Relax na. Amen. Amen. Yung gagaling ako Gagawin ko baba. sa pangalan ni Jesus. Jesus. Ayan, sa pangalan ni Jesus. Amen. Yun, no? Yung mga tirado. Ayan. Belated happy birthday pala sa anak mo. Ano pangalan? Hapon? Yung anak mo. Ano pangalan mo? Jackie tsaka Jackie. sino pa? Karen. Oh, belated happy birthday sa iyo, Karen. Ayan, kahapon siya. Belated happy birthday sa anak po ni Kuya Adong. Kahapon birthday niya, belated happy birthday sa iyo. Ayan. God bless you and your family and your mga anak at asawa, siyempre yung mga kapatid mo at ang tatay mo. God bless. Amen. Uy! Nalakas ka na niyan, Brad. Ayan, 120 po. 123 over 79. Ratio po natin is 120 over 80. Ang kanyang pulso is 68. Very good. Oh. Very good ang dugo mo, Brad. Ayan. Napakaganda ng dugo ni Kuya Dong. Dugong. Again, 123 over 79 po. At ang kanyang pulso is 68. Ang ganda ng dugo, Brad. Oo. Very good, ba? Oo. Very good. Oo. Very good ang dugo mo, ha? Very good, ha? Oo. Oh. Tayo. Yan. Oo. Okay. Amen na. So, ano tayo? Gusto natin bigyan natin medyo binking. Binking. Yan, binking. Yan. Gusto natin ng konti. Okay. So, our first size, sabi ko nga, ito ay affected. So, kailangan niya ng paggalaw. So, 1. So, 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Okay. 11. 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Good. Okay. So, up. 2, 3. So, very stiff po talaga itong mga muscle niya due to almost a years po siya na stroke. So, tingnan po kayo sa kanyang scroll down po kayo. Baba niyo yung mga activities namin. And after these exercises of the upper limb, then the lower limb and walking and then
massage, and then digital therapy. So ito yung ginagawa natin kay Kuya Adong para matulungan natin siya gumaling. Amen? Amen. Yun, no? Okay, 1, 2, 3, 4, 5, and 6, yan, 7, yan, 8, 9, 10. Dito tayo. 1, 2, ako dito sa vault, ako dito sa may, no? Sa may bulis sakit niya. And then, nanani ko. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano yung motto natin? Walang kukontra. Sabi mo, walang Kukontra ka. kaya kasi 1, 2, 3, walang kukontra. Siyempre pag may kumontra, hindi gagaling. Kailangan walang kukontra para gumaling si Kuya Dong. Kuya Dong. So, pag kumontra ka, hindi gagaling. Kailangan walang kukontra. Kasi we pray to God before we make a massage therapy. Ayan, humihingi tayo ng kalakasan kay Lord. Bukod sa ating mga experience na napagaling at ang mga tactic natin ginagamit sa ating stroke patients. So, ang ating motto is walang kukontra. Kasi mo, walang Kukontra. yan. Galing nga. So, again, stretch. Galing nga. Ha? Diretso na ano? 1. Uy, na-diretso. Very good. Kaya? Okay lang? Okay. Sabi mo, I'm okay. Kukontra. Ah. Yan, na-stretch naman natin yung kanyang elbow. Yan. So, nagkala naman. Not totally very, very malakas. Yan. So, again, ngayon po ay August 22, 2025. Friday po tayo ngayon dito sa San Mateo, Arayat, Kandating. Ito po yung updated therapy ni Kuya Adong David. Yan. Yan. Kanina kasi, chinat ko si Jack, yung anak niya. Sabi ko, let us support the speedy recovery of your father kasi we must be coordinated and sacrifice para gumaling siya. Okay? Yan. Walang kukontra. Meron kasi may kontra. Kasi ang aim ko and motive ko, mission is pagalingin ng pasyente. Pag may kumontra, mahirap. Di ba? Kung kukontra, buti kung magpapagaling, hindi na makakatulong. Walang kontra. Dahil mo nangyari kaya Pabulansita, so ang pamilya niya po is talagang full support ni Modelo Magkepe. May 4 to 3 months, full recover na po. Sa may Dudurot, Kadating, kahit Pampanga. Check niyo po doon sa Balansita. Okay, check niyo sa aking vlog, yung kanyang full recovery speed recovery. At ang ating pong next is process of recovery po. Diyan sa may Kupang, si Kuya Jaime. Yan, kakaupo na from 9 session. At nakakatayo ng paunti-unti. So, kasi walang kukontra. Sa'yo, walang kontra? Wala. Wala, di ba? Ito. So, nakakalakad naman ito si Kuya Adong. But precisely, we need to move the joints, the muscle, every sa kanyang body parts para mag-full recovery ito. Diba? Yan. So, sa itong bangko dito, yung upuan. Yan. Diretso. Diretso na ako. Oh, diretso. Diba? Diretso na plan. So, even the finger is so tight. We can make exercise. Para may stretch yung buto niya. Relax lang. So si therapy po, tsaga po talaga si therapy. Hindi po ito basta-basta. It should be program. Interesting. Bila. Okay. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oops.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Twisting. 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay? Ah? Sige ah, kuya. Ah? Ah? Ah, Walang? kukutra. Magkepweng. Magkepweng. Okay. Okay. So ngayon, tatayo tayo ha. Tayo po tayo. Tara. Tayo tayo. Wala. Hindi, huwag. So po tayo. Push ha. Ready? Push. 1, 2, 3. Tayo po. Push. Okay, very good. Po ka? Po. Okay. Yeah. Medyo balibugin yung ating vlog na mataas ng konti. Ayan. Tara. Tayo na. Di 1, 2, 3 po tayo. Push! On! Okay. Electric fan. Ito, makalan. Sorry po. Ano konti? Tol. Opo. Ito mo konti. Pitang. Basi ba? Yan. Push! Bang! Yan. So, yan. Tayo lang. So, ito po importante. Para yung kanyang lower limb as well as lower back ma-develop for his walking. Yan. So, sa pinakakatayo naman po. Yan. Pinakatayo po siya. Yan po ka. Yan po. Yan. Very good. Push! Yan. Sige. Po. Yan. Push. Sige. Push. Very good. Yan. Push. Good. Sige. Push mo. Okay. Another is 1, 2, 3, 4. Push. Yeah. Banat. Bakit na mga ako? Push! Okay lang? Okay lang tayo ba ha? Sige po. Yan. The next is push. Okay, tayo lang. Tayo lang. So, tayo lang para ma-develop yung yung lower limb mo. So, tayo lang. Okay? Okay? Okay ba? Wow, lakas Sige. Sige po tayo ha. Okay, ready guys. So, po. Yan. Tayo. Po. Tayo. Push. Okay. Gamitin itong paa mo. Yan. Then push. Lakad na. Lakad ka. Hindi, wala hawak. Sige. Kaya mo? Sige lang. Tara. Push. Yan. Okay. Push. Yan. Dali. At dukanan natin. Hindi natin pili natin. Nakalakan tayo. So guys, lakad kami. After namin warm up. So palakarin ko muna si Kuya Dong. At least, so ngayon siyang nain. Walang power. So walang masyadong ilaw. So nalakad kami para ma-exercise yung kanyang walking therapy. Yan. Push. Yan. Guys, yan. Yan. Push lang. Yan. Ano? Yan. Sige. Lakad. So habang isang hawak ko sa may aking cellphone, sa tripod, hawak ko naman ito isang may isang
So, mapapansin po natin na mag-angling hawak niya. So, nakakagalaw-galaw. Sige po siya. Nakakalakad na po siya. So, sabi ko kay Jackie, possible itong December natin, sa tulong at awa ng Diyos. Sa kanyang gabay, sa kanyang gabay ito, boss, sa ating pagsisikap. Dalangin ko ang full recovery ni Kuya Adong. Kaya. So guys, malaki yung kwarto niya. Yung makipasin po natin, iikot lang po tayo. Kasi malaki yung espasyo niya dito sa labas. So ito ginagawa kong walking exercises namin sa labas. Ayan. Medyo mulan ngayon. Kaya nagdibig sa labas. Ayan. Pogi ah, Brad. Ano, pogi oh? Uy. Walang? Imon. Walang? Imon. Kontra nga, walang? Pukutra. Ay, ako kontra. Ayan. Sige. Sige, tsaka lang, no? No? Ayan, tsaka lang guys. Ayan. Okay. So guys, ikot kami rito, mga ilang ikot. And after this, mamassage ko na siya. After massage, gamit tayo ng ating digital therapy. Kasi ang schedule niya is MWF. MWF, kasi nakakalakad na ito eh. Gagaya po ng ibang di ba nakakalakad, talagang tutok therapy tayo sa ngayon. Para natin gaya ito. Kung nakakalakad yung pasyente natin, so more on, ang kanyang therapy is not every day, should be thrice or twice. Depende upon the yung kaya or situation ng ating pasyente. Grabe no? Sige. Lang, Vlad. Kamo isang kamay lang ang nakahawak na. At lang nakahawak namin. Ayan. Dito tayo. Butawag ka na ba? Butawag nga. Kaya mo? Ayan, uy, galing mo. Oh, di ba yung daliri lang hawak ka kanya? Grabe. Thank you, Lord. Sabi mo. Yan, thank you, Lord. Importante po yung ating thank you kay Lord. See, without Him, without God, everything is useless. Yan. Tama ha? Buti presko, no? No? Hindi mainit. At empower. Yan. Okay. Sige. Alam tayo. Nangatsaga lang. Pananorin ko ng mga pamilya mo. Ma-inspired sila. Mga anak mo, makita nila na mayroong improvement. So wala si mga kapatid mo. Yan. Ba? Yan. So, galakad na kami dito. Nakakadalawa na kami. Yan. Pangatlo na ito. Labas ka? Dumi? Marumi? No? Ito po. Kenta? Against the light pa. Okay. Grabe. Tama naman. Grabe. Thank you, Lord. Ayun, saan ka pa rito? Ganun ka lang talaga. Pagtsagaan ko. Gubaling ko dito. Si Kuya Ado. Sabi nga sa Jeremias 29:1 si Kuya, kaya nasa great plan for you. Ano ba? May plano pang Diyos sa'yo. Amen? Amen. Yan. Siyempre, bitbit ko ang Exodus 15:26, the Lord's my healer. Siyempre, yan ang ating mga gamot. We just only instrument ng gamot. Wala tayong pagyayabang, wala tayong mamalaki, kundi we're just only an instrument. Yan. Yung ating pinag-aralan. Halo-halo ng pinag-aralan ko, marami na yan. Reflexology. Yan. Tapos, sito tayo ng massage therapy. At Hilot Wellness. Meron pa tayong traditional. Nag-under ko tayo ng DOH license sa Isarog. Yan, ng massage therapy. License DOH. Yan. Nag-under ko tayo dyan. So, almost 20 years tayo in service. Marami rin tayo napagaling. Pinupush ko yung speedy recovery. Lalo sa magandang mga tao na hirap din sa sitwasyon nila at pagbibiyahe pa papunta. So ako na pupunta. Yun o. Nilakad ng galing. Guys, nilakad guys. Kita mo. Pahinga mo. Pahinga muna tayo. Guys. Medyo pahinga muna kami.
Wow. Oh. Ayos ba? Sa paano? Sige, sige. Push. Yan. Good. Kain naman. Pasyente ko. Yan. Kaya again, this is Major ng Magkeping 2, TST, Travel Stroke Therapy, here at San Mateo, Raya, Pampanga. Our SP, or stroke patients, namely, yan, si Adong David. Yan. Yan. Hindi pa rin. Sige, push. Yan. Galing mo. Ha? Kaya pa? Isa pa? Oh, galing mo. Isa pa. Yeah. Oh. Oh, napaman tayo. Ano? Kuwapo. Yeah. Ayan ang ating stroke patients. Naglalakad kami. So, pause muna for a while and then mga few seconds, lakad ulit. For 5, I think this 5 rounds tayo. Ayan. So, again, go. Push mo yan. Kaya. So this is the program of speed recovery kay Major Magkeping. So, siyempre, nandun yung puso natin, faith in God, yung coordination sa family, siyempre, yung sa tao na physically, emotionally, pati spiritual, kinakailangan natin i-develop yung faith. Especially of this case, siyempre, pag stroke patients, kaya medyo yung faith mo nalilesen na. So, ginagawa natin dyan is, we will strengthening speed. So this walking is very important sa mga stroke patients, especially it helps the blood circulation, the muscle bones, the muscular systems, the ligaments, and every joints and exercise kapag naglalakad ang pasyente. It's what you call is walking therapy program. Yan. Push! Push, kuya! Very good. O, last one tayo. Last one, ha? O, pause ka muna. Okay. Yee! Smile! Ayan. Medyo nakakaranas na ng konting pain si kuya to. O, nakakatuwa ito. Naglalakad na. Kumbaga sa basketball ito, konting follow-up na lang ito. Konting follow-up na lang si kuya. Malamang to. This may mission may be blessed by God na yung full recovery. Ito, naglalakad mo sa ito. Ayan, galing. Oh. Ayan si Kuya Adong David dito sa may San Mateo. Actually, matagal ko ng pasyente ito, 9-2 lang. Sabi ko nga, due to circumstances. Kasi sabi yung reason, circumstances. Almost ayun sa stroke. Ayan. So, kita niyo naman yung kanyang buhay dito. I-walk past na. Ayan, is balancing, improving. Ayan. Karen, shout out. Belated happy birthday. Problema, wala nang natira. Ubus. Yan. O, shout out kay Jackie, sa kanyang pamilya, shout out. At sa kanyang mga kapatid, shout out. Ayan. Naroon to, laging ano to eh. Tag team kay Kuya Adong David itong magkapatid to eh. Ayan. Actually, mga kapatid ni Karen, sila Jackie yan. Kapatid, nagkakalis yan. Yan. Buti malawak yung area mo, kuya, no? Nakapaglakad tayo, no? Ito ang advantage pag malawak yung bahay. Yung guys sa may balakad, si Apong Bining, malaki yung bahay niya, nakakalakad kami. So, gandun dito kay Kuya Adong. Malaki yung space ng bahay niya.
So nakakalakad kami ng maayos kahit umuulan. Okay? Okay. O sa lahat ng mga kapatid ko dyan, shout out. Ayan, shout out to all of you. Ayan, mga salak lang dyan sa shout out. Sa Bicol naman, mga Yumul clan dyan. Sa lahat ng mga Yumul clan, shout out. Ayan. Ayan. Push. At sa lahat ng mga pinsan ko, kamag-anak ko dyan, sa inyo lahat, shout out. At sa lahat ng mga subscribers natin, maraming salamat po. At muli pong pag-suporta, panonood sa ating vlog na ito. Ayan, nawain makapulot po kayo ng mga aral at inspirasyon sa mga pasyente natin, especially in the process of recovery. Ayan. Wala pong, hindi po dahilan, hirap ang buhay. Kailangan lang po ng faith in God at discover ang buhay. Ayan. Push. Yeah.